Tampo lang po ako kay Daddy Jojo. Bakit? Kasi pangako niya kahapon, ay nung linggo. Oh. Ano? Kahapon dapat, punta na kami dun sa babayaran ng bahay. Oh, anong nangyari? Hindi siya dumating? Baka naman busy eh. Ha? Baka naman busy siya, kaya hindi kanya napuntahan. Bago? Siyempre, maasa ako. Maasa ka dun sa ano? Magkakaroon ba talaga ang bayad mo ko? Hindi. Ganun lang yun. Sabihin lang ito. Malay mo naman busy siya kasi syempre, marami din siya inaasika. So baka malay mo kaya hindi siya nakapasok nakadating kahapon dahil yun yung inaasikaso niya. Diba? Mahirap ako. Bali, anong ginawa mo ngayon? Hinanap ka namin kasi galing kami dito kanina. Tapos pumunta kami sa Balintawak kasi sabi pumunta kang Balintawak. Kilalang-kilala ka nga doon. Nagtinda po kasi ako gabi doon. Ano tinanda mo? Gulay. Galing kami doon. Kasama ko si Bart at si Crisulo kanina. Ngayon parating na yun doon na traffic lang. Kasi traffic eh. Ano ba yung ginagawa mo na yun? Ang tali ko po. Bakit? Ano ba yun? Pera? Pero malungkot. Malay mo naman. Baka bigla sumumpot si Jojo Albasan. O, diba? Paintay ka. Sabi ko na bukasan. Punta kita doon Punta kita yung karusa. Kaya naman lungkot, malay mo may surpresa yun sa'yo, bigla ka na lang puntahan dito. Ay, Jojo. Ha? Ginagamit mo ba yung binigay ko sa'yo? Ha? Maglalagay ka lagi ng sunblock? Hindi naman effective eh. Hindi, ilang araw pa yun, hindi agad-agad yun. Hindi agad-agad yun. Hindi agad-agad yun na ganun. Maghintay, syempre, step by step yun yung paglalagay na rejuve. Hindi man agad-agad. Lalo ka ng tagyawat. Hindi ganun talaga siya. Palalabasin niya yung tagyawat mo, tapos saka niya gagamutin. Ayun, sila Chris Ulod, tsaka si Michael Bard. Ayan, dumating sila. Pinanggaling mo. Pinanggaling. Malungkot daw siya, Bard eh. Malungkot. Tinatanong ko bakit malungkot. Tara, punta tayo ng SM. Tama ka sa akin. Maligo ka muna basta. Pagawin tayo sa SM. Maligo ka, maayos ka, punta tayo ng SM ha. Ano ka magaling? Pinanggalingan nga. Bakit malungkot ka? Sumbog ka? Ni Bard para mag-SM. Para mag-SM niya para maibsan naman yung lungkot niya. Maibsan yung lungkot niya at nakapag-shopping naman sila sa SM. Masugat ka. Hindi ka magalit ha. Tara na, bili tayong damit mo. Bili kami damit niya. Ayan po si Donita. Ano, bakit pupunta ba sa daddy mo? Ayan po, bali. Ayan, medyo siya tatampo daw siya kay Sir Jojo. Ayan, bali po. Ayan, medyo ibangot siya. Kasi inaasahan niya daw si Sir Jojo, hindi daw dumating. Ruby Liagas. Sa mga OFW po na nagme-message po sa akin, salamat po. Yung friend ko pa pala sa ibang bansa, si Josephine Ramos. Hi. Tapos kay Alex Bukayo, salamat sa'yo, Alex. Yan nga po, mga ka-loveliers. Ayan, dumating po si Lily Baro. Ayan. Shout out dyan mga kalabri. Oo nga, kaya nga ako nakapupunta rin. Kasabi ko rin sa kanya.
Ayan po mga kalapiyot, bali. Si Donita medyo hindi maganda yung mood niya. Kasi inaantay daw niya Sir Jojo. So, inaano siya ni Sir Michael Bart para malibang. Nag-aantay kasi siya eh. So, ayan, kanina po. Magde-date daw si Michael Bart tsaka si Donita. Magde-date daw sila. Okay po. SM daw. SM daw si Donita. Okay. Dala ka ng damit kapag pa-laundry natin. Ayan, sabi ni Michael Bart, maligo daw siya para